May isang batang nangarap na umahon at mapagtagumpayan ang kahirapan. Isang batang tinandaan hindi lamang ang mga hirap na naranasan, kundi ang mga aral ng buhay. Nag-impok ng kaalaman, pinalago ang kanyang buhay espiritual, at tumindig bilang mabuting pangulo sa universidad na kanyang pinaglilingkuran. Sa inyong mga personal na mga pangarap, no? Pangarap ninyo para sa sarili ninyo, and also you have dreams for your family, for your loved ones. Collect all of these dreams all together, put them all together, put them in your heart, plant them in your mind, such that it will guide you as you go on, as you proceed and pursue what you want to be in the future. Isa lamang ito sa mga ipinapayo ni Professor Dr. Wilfredo Dumale Jr. sa mga mag-aaral bilang President ng Nueva Vizcaya State University. Sampung taon na ang nakalilipas nang unang ipalabas sa programang ito ang kasaysayan ng kanyang pagtatagumpay. Katatanggap lamang niya noon ng parangal bilang isa sa 10 outstanding young scientist ng Pilipinas sa larangan ng Biological and Environmental Engineering. Na-measure nito, ulan, temperature, wind direction, tsaka po yung solar radiation. Yung solar radiation sensor ay ito po. Ang impact po nito sa agriculture, magkakaroon ng tamang impormasyon ng mga magsasaka. Ukol sa pagbabago-bago ng ating weather. At iyon ang magiging referensya nila para baguhin yung kanilang cropping system na tinatawag. Maaari nilang iatras o iaga o gawing late yung pagtatanim segundo sa kalagayan ng panahon. Upang lubos naming makilala ang Pangulo ng Pamantasang ito, binisita namin siya ng personal. Masaya niya kaming tinanggap at kaagad ay inilibot kami sa universidad. Ito po si Gina, yung aming chemist. Ito naman si Ana, agriculturist. Sila po yung mga nagtutulong-tulong para patakbuhin ang aming tissue culture project. Ito po ay mga maliliit po na saging. Kapo sila ay umabot na sa mga ganito, siguro mga 3 pulgada. Ano po? Inihihiwalay na po yan. Saka po itinatanim na po doon sa media. At inilalagay po sa screen house hanggang sila po ay lumaki. 3 hanggang 6 na buwan bago po sila ilabas para po ilagay sa field para itanim. Ito po yung mga kauna-unahan naming mga nursery ng citrus. Dito po namin itinatago, kumbaga, yung mga sinasabi nating mga foundation block ng citrus. Ito po ay budded na satsuma. Yung satsuma po ay isang uri po ng mandarin na ito po ang karamihang itinatanim ng ating mga citrus farmers dito sa Nueva Vizcaya. Ito, mahalaga ang laboratory na ito. Nalalaman kasi dito kung may taglay na sakit. Ganon din po sa saging. Po, para ma-ensure na malinis ang mga lumalabas po ng mga seedlings na pinamamahagi po at binibili ng ating mga magsasaka ng nagtatanim ng citrus at saka po ng saging. So ito po yung aming pasilidad sa paggawa po ng alcohol na ito po ay in-establish namin nung panahon po ng pandemya. Ang tawag po sa alcohol ng NBSU ay NV Care.
Sa patuloy naming pakikipanayam sa kanya ay nakita namin kung gaano siya kaabala at kung gaano kabigat ang kanyang pananagutan bilang presidente ng paaralan. Nandito po yung aming highly sensitive na scanning electron microscope. Sa mundo ng akademya, paano nalilikha na maabot ang karangalang ito bilang presidente ng pamantasan? Ano ang pagsisimula ni President Wilfredo Dumale Jr.? Tubong San Jose City, Nueva Ecija, ang pamilya ni kapatid na Wilfredo. Panganay siya sa 6 na magkakapatid. Sa murang edad ay nakita niya ang hirap ng kanilang buhay, lalo't hindi sapat ang kinikita ng kanyang tatay bilang mekaniko at ng kanyang nanay bilang mananahi. Ramdam namin ang hirap ng buhay. Ang totoo, nung kami mga bata, yung pong aming bahay ay 2 lang po ang silid. Yung kusina at saka po yung tulugan. Pero yung mga bahay po nung araw, may mga silong yun eh. Na ang pinakasahig po nun ay butas-butas, gawa sa tabla, butas-butas. Ang kanyang dingding po ay kawayan at ang bubong po nun ay pawid. At kapag ka po may mga gabi na malakas ang ulan, yung pong aming banig, kumot at kulambo, yun po ay lulukutin namin sa gitna ng gabi. At sisiksik na po kami magkakapatid dun sa mga dingding, sa sulok ng bahay. Doon na po kami uumagahin. Danas din po namin ang pagkain ay kanin na sasabawan ng tubig na may asin. O kaya naman mantika na may asin, toyo. Lahat po yata ay nagamit na po namin para ulam. Para lang ang sikmura ay hindi kumalam. Nung ako po ay nasa elementarya, doon ko po natutuhan ang pag-save po ng pera. Dahil sa ang aking po mga magulang ay tinuturuan kami na magtrabaho. Talagang kami po ay obligado na lumusong sa bukid. Yan, natatandaan ko nung araw ang aming pong pinakaupa sa maghapon po na pagtatrabaho sa bukid, kagaya ng pagtatanim ng sibuyas, paggapas ng palay, ay 25 pesos sa isang araw. Kapag iaabot na namin ang aming kinita, sasabihin po ng tatay namin, ay pera ninyo yan, hindi kailangan na kayo ay tumulong. Dahil sa, ang gusto lang naming matutuhan ninyo ay ang hirap ng pagkita ng salapi at matuto kayo magpahalaga. Hindi lang sa pagod ninyo, kundi maging sa pinagpagura ng iba. So ang itinuturo po sa amin doon ay yung values pagdating po sa paghawak ng salapi. At ganoon din yung values sa tamang paraan ng pagtatrabaho, paghahanap buhay. Isa pa sa mga values na kumintal sa kanyang isipan ay ang kahalagahan ng pagtuklas ng karunungan. Sabi po ng tatay ko noon, yung edukasyon, yan ay biggest equalizer. Galing din sa Biblia ang pagtuturo niya. Ito'y pilitin mong mata mo kahit gaano kamahal. May talata pa ako natatandaan na ang sinasabi doon ay ang karunungan ay higit kaysa alinmang kayamanan, sa alinmang alahas, at walang kayamanang dito ay maipapantay. Yung mga pagtuturong yon ay nakatanim, na itanim po sa amin. Kaya gano'n na lang ang aming pagpapahalaga sa edukasyon. Mahigpit ang bilin ng kanyang tatay ukol sa edukasyon. Damang-dama niya noon ang bigat ng responsibilidad. Ayaw niyang mabigo ang kanyang mga magulang. Sana ay magtagumpay kayo sapagkat kapag ka hindi natin naipagtagumpay, kapag ka hindi kayo nakatapos, sinayang ang pagkakataon, ay hindi mapuputol ang kahirapan na nararanasan natin. Sabi nga po ng tatay ko, hindi na kami nakapag-aral. At kung kayo, ganun din, ay malamang na ang magiging buhay ninyo sa hinaharap ay kagaya rin namin.
At ayaw namin na maranasan ninyo ang mga hirap na naranasan namin ng nanay ninyo. Yun po ay, sabi nga nila parang echo na maririnig mo na laging sinasabi, laging ipinangangaral. Pagkatapos ng sekundarya, sabik si Ka Wilfredo na masapit ang kolehiyo. Sa pagkakataong ito naman ay tinapat siya ng kanyang ama ukol sa kanyang pag-aaral. Hindi naman po ako nagdamdam nung sabihin sa akin na talagang hindi ako kayang itaguyod sa pag-aaral. Dama ko rin naman yung kanilang matinding paghahangad na masunod ko sana yung gusto ko na kurso. Ang pagsubok na ito ay hinarap ni kapatid na Wilfredo at upang matupad ang pangarap na makapagtapos ng pag-aaral, napilitan man ay kinuha niya ang kursong agrikultura. Talagang yung kurso na ayaw ko sana eh. Ang sabi po ng aking tatay ay hahanap tayo ng scholarship. At awa ng Diyos ay natanggap po ako dun sa Philippine National Bank Scholarship. Yun po ay full scholarship. 16 po kami sa buong Pilipinas na natanggap doon. Hindi naman ako nabigo doon sa kurso na yun. At sa nakita ko, ang kurso palang agriculture ay isang napakagandang kurso. Awa ng Diyos, tayo po ay cum laude sa Central Luzon State University noong 1994. Mabilis na lumipas ang panahon. Ang batang nangangarap noon, ngayon ay presidente na ng Nueva Vizcaya State University. Naglingkod po ako sa isang private company sa loob ng 2 taon. Pagkatapos ay lumipat na ako sa Nueva Vizcaya State Institute of Technology. Dating pangalan po nitong universidad na ito, NBSU. Noong taong 2000, ako po ay nakakuha uli ng scholarship sa DOSTP card. Ito po naman ay full scholarship para makapag-aral ng master's degree. Noong taong 2005, ako po ay nakakuha muli ng scholarship, yung tinatawag po nilang Monbusho Scholarship. Tumungo po ako sa University of Tokyo para doon po tapusin ang aking doctorate in Biological and Environmental Engineering. Bumalik po ako dito sa Nueva Vizcaya State University at doon na po ako nagkaroon ng iba't ibang mga responsibilidad. Sa panahon po na yon ay nakakuha ko muli ng isang scholarship, yung pong tinatawag nilang postgraduate scholarship na ibinigay naman ng University of Tokyo pa rin sa loob ng 1 taon. Makalipas po ang 2 taon noong 2013, ako po naman ay nabigyan muli ng pagkakataong sa pangalawa kong postdoctorate yun sa Fulbright. Kaya po noong 2013-2014, ako po ay nag-aral sa aking postdoctorate sa Colorado State University sa Estados Unidos. Noong ako po ay bumalik noong 2014, ay tinuloy ko po ang aking hanap buhay bilang empleyado at pagiging direktor ng Research and Development. Noong 2016, hanggang itong taon na ito ay ako po ang Vice President for Research, Extension and Training ng universidad. Nung nagbukas na po ang candidacy para sa paghanap ng bagong pangulo ng universidad, ay isa po ako sa mga kandidato. Pagkatapos na makonsulta ko po ang aking pamilya, kinausap ko pong una ang aking mga anak, ang aking asawa. At sinabayan po ng pagpapanata. Sabi ko nga, ang aking pananaw, ang lahat ng mga tagumpay ay Diyos ang pinagmumulan. Ang dating pangarap na magtamo ng mataas na edukasyon, makaahon sa kahirapan, at maabot ang rurok ng tagumpay, ay nagkaroon na ng katuparan nang ganap na mailuklok si kapatid na Wilfredo Dumali Jr. bilang ika-4 na Pangulo ng Nueva Vizcaya State University. Napaka-hardworking po niya at talagang kung kailangan niya pong mag-stay po ng universidad kahit wala na po sa takdang oras ng pagtatrabaho ay talagang nandito po siya. Tinitiyak niya pong
natatapos po ang lahat po ng kanyang gawain bago po siya umuwi po sa kanilang tahanan po. 12 years ko na pong kakilala si Sir Wilfredo A. Dumali Jr. Napatunayan ko pong naging isang mabuting halimbawa po siya sa amin pong mga bata pa po na nagbibigay serbisyo dito po sa universidad. Hindi lang po sa serbisyo na ipinakita po ni Sir Wilfred, kundi sa mga bagay po na dapat po naming sundan, lalo na po sa paggampan po ng kanila pong tungkulin. Na-witness ko personally kung paano siya magtrabaho. Kasi nakatrabaho ako siya closely sa dalawang activities po. Nagkaroon ng honoris causa na nataon siya ang chairman. Siya po ang pinaka-head ng steering committee. Napaka-hands-on po niya. Secondly, napakatalino. Parang pag siya ang magpapatawag ng meeting or halimbawa may mga pagpupulong na kasama namin siya, kailangan talagang mentally, intellectually, physically, and emotionally, nakaready siya. Kasi hindi siya pumupunta sa isang okasyon o sa isang bagay talaga na hindi po siya ready. Sa gitna po ng katanyagan na kanila pong naabot ay nananatili po siyang may kababaang loob. At yun po yung talagang isang mabuting halimbawa po ng pagiging isang leader sa isang universidad. Sa pananagutan ko na yun, bumabangon ako para sa university. Dahil sa 8,000 estudyante, 600 faculty and staff. Kung isasama po yung mga contractual, nasa 800. Para sa kanila ako bumabangon. At siguruhin na yung trabaho ay nagagawa sa takdang oras sapagkat ito'y may kinalaman sa kanilang welfare. Ang hinahangaang presidente ng universidad ay huwaran ding kaanib sa Iglesia ni Cristo sa lokal ng Bayombong, Distrito Eklesyastiko ng Nueva Vizcaya. Kaya po proud ako na Iglesia ni Cristo kasi nandun po yung ating magandang reputasyon sa komunidad. Iglesia ni Cristo ito. Hindi ito gagawa ng bagay na wala doon sa aral ng mga Iglesia ni Cristo. Yun po ay yun ang isang talagang dahilan. Tayo ay mga Iglesia ni Cristo. Buo sa isip ng ating mga kaibigan, makakilala, na ang mga Iglesia ni Cristo talaga nangahawa sa aral ng Diyos na ating tinanggap. Hindi lamang siya karaniwang kaanib ng iglesia, isa siya sa mga pinagtitiwalaan ng pamamahala na tumupad bilang Pangulong Diakono sa lokal. At ang tungkuling ito ang kinikilala niyang pinakadakilang karangalan. Maraming pagkakataon, sa laki na po ng responsibilidad, iba-ibang pananagutan. Babangon ka sa pagtupad mo ng tungkulin. Nandun yung kasabikan. Ayaw kasi natin na mapabayaan ang pagtupad ng tungkulin. Kaya po, nandun yung excitement. Maligaya na makatutupad ka ng tungkulin sa kabila ng kaabalahan. Maligaya na nakikita ka ng mga kapatid, kahit na ikaw ay may mataas na katungkulan sa pamahalaan, nakakasama ka pa rin nila sa pagtupad. Nandun po yung matinding kaabalahan. Pero sabi ko nga po, time management at saka yung prioritization, mahalaga po yun. Darating at darating yung panahong patong-patong yan, conflict. Pero sa pagkakataong yun, ano ang iyong unahin? Sa madalas na pagkakataon, saan man siya naroroon, ay pinaninindigan niya ang kanyang pananagutan sa iglesia, kahit gaano man siya kaabala. Nung ako na po ay dumating na sa bansang Hapon para ako po ay mag-aral na ng aking doctorate. Alam niyo po ang mga Hapon, sila ay sub-sub sa trabaho. Doon dahil sa ako po ay Pangulong Diakono, nasa pamunuan. Isa ito sa mga sa tingin ko ay baka magkaroon ako ng suliranin. Pero sabi ko, ibinigay ito ng Diyos sa akin. Pananampalataya ko ay bibigay din ito sa akin para ako ay makatupad ng tungkulin. Unang pakikipag-usap ko po doon sa aking host professor, dala-dala ko po ang pasugo. Pinakilala ko po kung ano ang iglesia at sinabi ko sa kanya kung ano ang schedule ng mga pagsamba. Tumatango-tango yung aking host professor. Sige, sabi niya, sa mga panahon na nandun ka sa church, ay hindi tayo magkakaroon ng mga activities dito sa laboratory. At sa mga panahon na kailangan mong umalis ng maaga,
ay sasabihin ko sa mga laboratory mates ninyo na ikaw ay bibigyan ng pagkakataon, pawawalan ka sa takdang oras para hindi ka mahuli diyan sa iyong appointment. Pero alam nyo, dumating pa po yung pagkakataon na kapag may mga lakad po kami pupunta kami sa malayong probinsya, halimbawa araw ng Lunes at kailangan naming magbiyahe po ng araw ng Linggo. Sinusundo po ako sa kapilya nung aking host professor. Awa ng Diyos, sa aking pong pamamalagi doon, ako po ay namalagi na nasa tungkulin. Ang pananampalataya ko doon, gumawa ang Diyos. Ito po ay kamay ng Diyos. At sabi ko po, Ama, ikaw ang nagbigay nito sa akin, pagkakataong makapag-aral. Tulungan mo po ako sa lahat ng aspeto. Para ang tungkulin ng paglilingkod sa iyo ay hindi ko po mapabayaan. Ang pagsisikap na huwag mapabayaan ang tungkuling sinumpaan sa Diyos ay hindi niya sinasarili. Isinasalin niya ang ganitong paninindigan sa kanyang buong pamilya. Sa lahat po ng mga pinagdaanan ko sa buhay, yung mga pagtatagumpay at hanggang ngayon sa aking pananagutan bilang isang lingkod bayan, bilang isang may tungkulin, bilang isang Pangulong Diakono, bilang ama ng sambahayan, aking paninindigan ay patuloy na itataguyod ang pagsunod sa ating Panginoon Diyos. Anuman ang sitwasyon ng buhay. May pagsubok man, may mga balakid man, itataguyod ko po kasama ng aking sambahayan ang paglilingkod sa ating Panginoon Diyos. Yung aking pagka-iglesia ni Cristo ay hinding-hindi ko po ito tatalikuran. Yung pagtupad ng aking tungkulin, gaano man ang kaabalahan, hindi ko po ito kalilimutan, hindi ko po ito bibitawan, sapagkat yun po ang aking ipinangako sa ating Panginoon Diyos. At ganun din, mamamalagi po ang pagpapasakop, pagsunod ko sa ating tagapamahalang pangkalahatan, kapatid na Eduardo Manalo, sapagkat sila ang nagsilbing ilaw, ang kanilang mga payo, ang kanilang mga saway, ang kanilang mga pagtuturo na narinig ko mula po nung ako'y bata. Yun po ang tumatak na malalim sa aking puso, sa aking isip, na siya ko namang itinataguyod na makaabot, maisalin sa aking mga anak. Sa awa at tulong ng Panginoong Diyos ay pinapagtatagumpay din siya sa pagdadala ng kanyang sambahayan. Sa kasalukuyan ng kanyang may bahay na si kapatid na Lorna Dumale ay project assistant ng Department of Science and Technology Strand Scholarship ng Nueva Vizcaya State University at nanunungkulan sa lokal bilang diakonesa. Ang kanyang panganay na anak na si Rico Martin ay faculty member naman sa Isabela State University at tumutupad din ng tungkulin bilang guro sa pagsamba ng kabataan. Ang pangalawang anak na si Jericho ay isa ng resident veterinarian sa San Leonardo, Nueva Ecija at masiglang may tungkulin sa pagsamba ng kabataan. Ang pangatlo sa magkakapatid na si Vivel Martin ay nasa unang taon ng Bachelor of Medical and Laboratory Science at nanunungkulan bilang choir member sa lokal ng Baguio City, Benguet. Ang bunsong anak na si Sherina Ray ay grade 9 student sa Nueva Vizcaya General Comprehensive High School at may tungkulin din bilang choir member. Para po sa aming pamilya ng Kajun, ako po ay lubos na nangangako na pagsisikapan po naming maitaguyod ang aming pamilya, hindi lamang para sa buhay na ito. Gayon din po sa mga gawaing espiritual para mas maging magandang impluwensya po kami sa bawat isa. Makaaasa po kayo na yung mga itinuturo nyo sa amin, hindi lang namin yun basta pinakikinggan. I-apply po namin yun pa sa aming buhay. Ang pananampalataya na itinuro nyo po sa amin mula pa noong kami ay mga bata pa, ang mga mabubuting halimbawa po na ipinakita nyo sa amin sa pagmamahal sa magulang,
sa pagdadala ng tungkulin, sa pagmamahal sa mga kapatid na aming nasasakupan. Higit sa lahat, makaaasa po kayo na mamahalin din namin ang aming pagka-Iglesia ni Cristo. Mula po nung kami ay bata hanggang sa ngayon po na kami po ay nakatapos na ng pag-aaral, ay ipatuloy po ang inyong pagmamahal at pagbibigay ng gabay sa aming magkakapatid. At pinangako po na patuloy po namin kayong susuportahan sa mga gusto niyo pa pong magawa sa inyo pong profesyon ng pili. At mahal na mahal po namin kayong magkakapatid. Maraming salamat. Promise ko po na kahit ako po ay malayo, pagtatalagahan ko ang aking tungkulin, hindi ko po pababayaan anuman ang mga pangaral, mga pamana niyo sa akin. Patuloy po ang personal kong panalangin, pagtupad ko sa aking tungkulin, at patuloy na pagsamba sa ating Panginoong Diyos. Bilang panganay na anak, kasama ng aking mga kapatid, maraming salamat pa sa lahat ng mga bagay na itinuro po ninyo sa amin. Congratulations sa inyong pagiging university president. Proud na proud po kami sa inyo. Sa kabila po ng mga tagumpay na natamo niya sa buhay na ito, pero namamalagi kapatid na Wilfredo Dumale. Ang kanyang kababaang loob, ang pagsunod sa mga utos ng Diyos, at yung pagpapasakop sa ating pamamahala. Palibhasa ito ang laging itinuturo natin sa panahon ng mga pagsamba sa pangunguna ng kapatid na Eduardo B. Manalo na siyang natutuhan ng maraming mga may tungkulin. Ito po yung sulat na tinanggap ko po mula sa ating pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan, kapatid na Eduardo Manalo, na ito po ay natanggap ko bilang pagbati nila nung sila po ay aking padalhan ng liham nang ako po ay mapili bilang outstanding young scientist noong 2012. Dito po sa huling bahagi na ng kanilang liham, maging inspirasyon nawa ito sa iba pang mga may tungkulin at mga kapatid sa pagtatalaga sa paglilingkod sa Diyos, sa paraang makita nilang hindi naging hadlang ang iyong propesyon sa pagtupad mo ng tungkulin at hindi rin naging balakid ang iyong tungkulin sa pagsulong mo sa iyong propesyon at maging sa pagdadala ng iyong sambahayan. Ito po, sulat ng ating pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan, kapatid ni Eduardo B. Manalo, ay sa loob ng nakaraang 10 taon. Ang nilalaman nito ay talagang aking isinapuso, isinabuhay. Hanggang sa dulo na siguro ng aking buhay ay pagsisikapan ko na ito ay aking maisakatuparan. At hindi lamang yun, nais ko na sana sa aking magiging mga apo ay makarating din ang mensaheng ito at maingatan at patuloy na matupad po namin. Ang pagtrato ko nga sa ganitong pagtatagumpay ay biyayang dulot ng Panginoon Diyos, regalo at karagdagan. Gaya ng pangako ng Diyos, kapag ikaw ay nagtatalaga, ang lahat ng mga ito ay idaragdag sa iyo. Kaya kahit na sinasabi ng marami na ako ay nagtagumpay, sa akin, bilang isang Iglesia ni Cristo, ay mas kinikilala ko na malaking pagtatagumpay ang ako ay nakilala ko ang tunay na kahulugan ng pagkalalang sa akin ng Panginoon Diyos. Yun ay hindi lamang maging isang mataas na lingkod bayan, higit pa kaysa sa roon sa paraang naunawaan ko na ang paglilingkod sa ating Panginoon Diyos ang tunay na kahulugan ng pagkalalang sa atin ng ating Panginoon Diyos. Sa pagbabalik tanaw niya sa nakaraang buhay, may isang aral siyang natutunan na hindi niya tinalikuran. Ito ang kinikilala niyang dahilan ng pagkakaloob sa kanya ng Diyos ng magandang kapalaran.
Ang katapatan sa pagsunod, paglilingkod sa Diyos, ang pinakasusi ng pagtatagumpay na hinahangad natin. Saan man bahagi, kahit ikaw ay nagsimula sa maliit na kalagayan, magwawakas ka na nasa malaki ang iyong narating, naging malaki ang iyong kalagayan. Kung ikaw ay pinagtiwalaan ka ng isang maliit na pananagutan, pero kung ikaw ay tapat, darating ang panahon, pagtitiwalaan ka ng mas malalaking pananagutan. Mapatutunayan ko na hindi talaga pinababayaan ng Diyos ang mga lingkod niyang nagtatapat. Sabi nga sa Biblia, walang tapat na pinabayaan. Bago matapos ang aming panayam, inalam namin kung ano pa ang kanyang panalangin at kahilingan sa Panginoong Diyos. Iisa lang po ang panalangin ko ngayon na lagi kong sinasabi. Sa mga tagumpay na ito, kasabay mo pong ibigay ang kababaan ng kalooban. Makilala ko po na ito ay bigay mo at hindi po ito sa akin sarili. Para kapag gumaganap po ako ng tungkulin, ay huwag maging mataas ang aking puso. Sapagkat ang isang mataas na tungkulin na walang kasamang kapakumbabaan ay isang kabiguan.